Pre, kala ko ba tinigil mo na yung pagsusugal? Alam mo ba yung nangyari sa anak mo? Pre, bakit anong nangyari sa kanya? Wala naman, di ba? Anak, di ka pa gutom? Pagod na ako eh. Gutom na nga rin po ako, tay. Sige, maghain ka na dun para makakain na tayo. Sige, tay, tawagin ko na lang kayo pag nakahain na ako. Sige, anak. Pre, musta na? Hindi ka masyado lumalabas Sumasideline kasi ako sa construction, pre. Ganun ba pre? Eh di madami ka ng pera ngayon. Sakto lang naman, pre. Panggastos namin ng anak ko sa araw-araw. Ganito na lang pre, gusto mo sumama ka sa akin ngayon. May derby din sa bayan. Pas na ako dyan, pre. Tinigil ko na yan. Ano ka ba? Mali mo, dumoble yung pera mo ngayon. Ano? Tara na. Ano pre? Tara na. Huwag mo na pag-isipan yan. Tay, nakahain na ako. Ganun ba, anak? Sige, mauna ka na. Sunod na lang ako. Sige, tay, sunod ka. Oo, anak. Ano pre? Tara na. Malakas ang kutob ko ngayon na mananalo ka. Ano pre? Huwag ka na magdalawang isip. Tara na. Saglit lang, pre. Kausapin ko lang yung anak ko. Ano ba yan pre? Huwag mo nang pag-isipan yan. Tsaka ba't ka mapapaalam sa anak mo? Ano ka bata? Tara na. Atat na ako pre. Sigurado ako madami tayong mauuwing pera. Si pare yun Saan naman kaya pupunta yung mga yun? Pre, siguraduhin mo lang mananalo tayo, ha? Ano ka ba? Wala kang tiwala sa akin. Jeb! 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 Anong nangyayari sa'yo? Jeb, hintay mo ako dyan. Jeb, uminom ka muna ng tubig. Jeb, anong nangyayari sa'yo? Ninong, Bakit, Jeb? Anong nangyari sa'yo? bigla po kasi akong nahirapang huminga. Dalhin kita sa ospital, Jeb. Huwag na po, Ninong, kaya ko to. Ay, buhay. Saan ba kasi pumunta yung tatay mo? Hindi ko po alam, Ninong. Sabi niya sabay kami pong kakain. Anak nang, nagsusugal pa rin ba yung tatay mo? Hindi ko po alam, Ninong. May pangako pa siya. Di naman pala kayang iwasan yung pagsusugal niya. Huwag na po kayo magalit kay tatay ko, Ninong. Ninong, huwag mong sasabihin kay tatay yung nangyari sa akin, ha? Ay, hindi. Dapat niyang malaman kung anong nararamdaman mo. Parang awa mo na, Ninong. Huwag mong sasabihin, ha? Please, Ninong. Jeff, anak? Jeff? Anak? Anak? Pasensya ka na, hindi kita nasamaan sa pagkain kanina. Pre, halika nga muna dito. Mag-usap tayo saglit. Bakit anong sasabihin mo, pre? Doon tayo mag-usap. Pre, kala ko ba tinigil mo na yung pagsusugal? Alam mo ba yung nangyari sa anak mo? Pre, bakit anong nangyari sa kanya? Wala naman, di ba?
Buti naabutan ko siya kanina, inaabol niya yung hininga niya. Anak, totoo ba sinabi sa akin ng ninong mo? Ano anak, magsalita ka. Tay, Ano anak, totoo ba? oo tay, totoo yung sinabi ni Ninong. Anak, patawarin mo ko. Hindi na mauulit. Tay, di ba sabi mo hindi ka na magsusugal? Anak, natukso lang ako. Nagbakasakali lang akong dumoble ang pera ko. Ano, dumoble ba pre? Papakain mo sa anak mo galing sa sugal? Ano, di ka pa kasagot? Talo na naman, kukunin mo na naman yung pera ng anak mo. Di ba nangaw ka sa akin tay? Ba't ka ganyan? Paano yan pre? Ganyan ang kalagayan ng anak mo. Anong gagawin mo? Anak, matagal na ba yung nararamdaman mo? Opo tay, pero pasulpo-sulpot lang. Bakit di mo sinabi agad sa akin, anak? Bakit mo nilihim? Ayoko kasing maapektuhan ang trabaho mo tay. Anak, dadaling kita sa ospital para matignan kung ano talagang sakit mo. Huwag na tay, gagastos ka lang sa akin. Kahit gumastos ako't mangutang ng malaki, mapagamot lang kita, anak. Saan ka kukuha ng pera tay? Bahala na, anak. Tara na sa ospital. Sige, tara na. Ako nang bahala sa gastusin ng anak mo. Pero Ninong, Jeff, bata ka pa. Habang maaga, dapat malaman na natin kung anong yung sakit mo. Pare, hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat sa'yo. Ang dami mo nang naitulong sa amin. Wala yun pre. Ang importante, mapatingin natin si Jeff kung ano ba talaga yung sakit niya. Ninong, maraming salamat ulit ah. Wala yun Jeff. Para naman sa ikabubuti mo yun eh. Maraming salamat, pre. Madami na kaming utang na loob sa'yo. Wala yun pre. Ano, tara na? Sige, pre. Salamat ulit, ha. Tara na Jeff. Lakasan mo ang loob mo ha. Opo Ninong. Tara na Jeff. Tara na pre. Sige, pre.